Gia nasa official lineup na ng Denso Airybees. Alamin ang katotohanan sa chismis na iiwan ni Tots ang Creamline. Usap-usapan ngayon na iiwan na daw ni MVP Tots Carlos ang Creamline pag natapos ang kontrata nito sa team ngayong taon. Nagsimula ang usap-usapan ng may mag-tweet na isang volley fan sa Twitter. Ayon dito, Tots Carlos to PLDT. You heard it first here. We'll enjoy Tots' last conference with Creamline. 2 years with the team naman na. Time to grow in PVL 2024. PLDT offered twice as much as Creamline's proposed 2024 contract. Dagdag pa nito, malaki nga daw ang naging offer ng PLDT. Halos nasa 900,000 kada buwan ang salary ni Tots. PLDT offering MVP as much as 900,000 per month on top of signing bonuses, brand ambassadorship, exclusivity deals and performance or awards incentives. Now, that's how you play the game. Let's see how Creamline responds. Fake news o legit? Well, malalaman natin ang sagot sa katapusan ng taon kung iiwan nga ni Tots ang Creamline. Pero binanggit nga ni Tots na never na niyang nakikita ang sarili sa ibang team at mahal nga daw nito ang Creamline. Do I see myself in another team? No! Feeling ko, dito na ako magre-retire. Yeah, I love Creamline. Pero dapat bukas din tayo sa katotohanan na anytime pwedeng mangyari na iwan ni Tots ang team. Siya na din mismo ang nagbanggit na change is inevitable. Hindi maiiwasan ng pagbabago. Sa huli, nasa kanya pa din ang desisyon. At kung iwan niya man o ng kahit sino mang manlalaro ang kanilang team sa PVL sa mga susunod na conferences, dapat support pa din sa players. Yun ang katotohanan. Sa kabilang dako naman, Gia pinakilala na ng Denso Airybees. Nasa official lineup na, maglalaro sa Japan Division 1 ng ating best setter. Finalo na nga din siya sa Instagram account ng kanyang Japanese teammates. Congrats Gia, make us proud! I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own.